Babakal. Babakal. Ay, alas lang po. Ay, babakal ka po. Ay, dai lugod. Dai. Di ba tindahan ni? Siyempre malamang mabakal ako. Sinsya na boss, sinsya na boss. Ano po ba bakalan mo boss? Oh, igwa ka mong tayo. Itong sabon boss. Tano, igwang tayo na biskwit. Takong igwa, ayun na lang to. Yun na lang to itang sako. Siyempre, tide, sabon. Ay day boss, hapot ko kung anong tide ba. Bar ba or powder. Iyon na yan. Bar tsaka powder. At lang boss. Ano yung pabuso? Garo malaba ka boss ay. Ay day noy, ibabangot mo yan sa panira mi. Siyempre malaba ako. Anong gusto mong gigibong ko sa sabon na yan? Kakanon ko? Noy. O ano pa man sa'yo mo boss? Oh, igwa ka mo soft drinks? Anong soft drinks gusto mo boss? Itong cook na sana? Ay mayo na palang kaming cook boss. Nadiliwi pa lang to at yan. Ha? Mayo? Royal na lang? Ay mayo naman kaming royal boss. O Sprite? Sabihin mo mayo na naman kamo. Ay mayo naman boss. Last na to subagong may nagbakal. Ay puray. Naghahapot ka pa sa ako kung anong soft drinks gusto ko. Tas mayo man palang kamo dyan. Ikaw pa kami boss. Kaso Pepsi na lang siya available. Yun na daw yan. Tawan mo na ako. Ipa-plastic ko pa ba boss? Ay dae. Isa ko mo na lang lugod. Nga rin sayod. Siyempre plastic mo. Alat lang boss ah. Ano gusto? May na ba boss? Alat lang. Mali ka? Garo ba ka nagdali-dali ka? Dahil man boss. Kaso masara na kaya kami ta. Masimba kaya kami ngunyan. Ha? Masara na ka mo? Ay sige, lista mo muna yan. Masara na palang ka mo. Ay buray. Mautang ka man ng palansan na.